Welcome back mga ka-studio to another mukbang for today's episode po. Mayroon tayong 10 balot at sandamakmak na chicharong bulaklak. Nag-crave ako ngayon ng balot mga ka-studio kasi more than 8 months na ako hindi nakain ng balot. Kaya ito na. Yan o, yung suka natin, ang daming sili. Tsaka suka to na tuba. Ang sarap nito mga ka-studio. So tara, hindi natin ito patagalin. Pray muna tayo bago mag-start kumain. Lord, thank you so much for this day. Thank you sa food, sa good health, sa blessings, sa guidance, and protection. Amen. Let's go! Suka mo na. Higop sa suka, ha? Maasim na manghang. Ito tayo. Nalo, ang sarap ah. Ang hang ko. Feeling satisfied to ah. Merong malalaki na kuha ma. Yung matligas na puti. Grabe crispy oh. Bagong luto pa ito mga studio. Ulam mo na ang sasawa. Wow. Ang sarap ng charong bulaklak eh.
Laki ng puti, oh. Hindi na pilo na kay langay ba? Anghang na po. Ang tayo pa ng balot na. Tatlong balot na lang. O apat. Ah. Tissue ko naman. Tissue ko. Halang eh. Ah. Nas balot.
naubos yung 10 balot itong chicharong bulaklak, hindi ko na maubos. Lalong umanghang sa coke eh. Yan, sobrang busog ko na po. Maraming salamat sa panood sa episode na to. Bye-bye.